Magandang hapon Pilipinas. So ngayon mag-unboxing tayo doon sa pinamili natin sa LV in Makati, Manila, Philippines last July 17, 2023. So tatlong items yung nabili ko doon. Una, ito talaga yung pinaka-special sa akin kasi ito yung gusto ko since 2022 September pa. Na ngayon ko lang nakuha siya. Pangalawa naman yung itong malalaki na nandito sa likod. Dalawa. Mamaya titingnan natin kung anong laman niya. Bubuksan natin yan siya isa-isa. Also, I have this small size boxes na binigay nila sa akin. So, apat to, pero naibigay ko na yung isa. Titingnan din natin kung anong laman niya. And of course, magkakaroon ito ng story yung dalawang water na to. Kung bakit ko siya inilagay dito sa video na to. Thank you very much, Louis Vuitton. Thank you for this city guide tour that will be used in my future flights, hopefully. For this water. For this perfume. And of course, for this very lovely bracelet that I will be wearing. I am excited to wear this one. Thank you very much. Journey together with Louis Vuitton. Very special water because it came from Louis Vuitton. Ito yung binigay sa amin the moment that we enter Louis Vuitton Green Battery in Makati. Dalawa yung binigay sa amin ng dad ko. Thank you, Louis Vuitton Makati.